Good day, Elucandia! Nandito na si Mr. BJ Kalaski ng Sipapay. Okay, mga kagagers, napanood niyo ba yung sinamin last week? Ano sabi? Daming maraming nag-comment sa akin eh. Siyam sila, taga-bigan. Bumapat siya sa akin na maganda raw yung gaguklak na siyam sila, taga-bigan sila. Pero sabi ko, ginagawa namin itong mga palabas nito dahil sa inyo, sabi ko. Dumadabi na nanood sa atin. Pero marami nanood sa atin. Siyam sila eh, taga-bigan sila. Pero okay naman yun, di ba? Oo. Saka lahat ng taga-Ilocos nanonood sa atin. Kasi, dahil nagustuhan nila yung mga kinanta yung Bagyo. Ay, walang pala yun, Bagyo. Walang pala yun. Sydney. Okay. Dati lang, tulad ng dati, pakikita ko naman sa inyo kung paano ginawa ng mga Gagger Boys ng music. Ano ba yun? Dance music video nila. Ha? Press lumpia. Ano ba, papagat? Press lumpia. Alam mo kung paano ang bago step mo yan? Okay. Music. Fresh like Dougie. Fresh like Dougie. Fresh like Dougie. Fresh like Yan ang bago step mo yun ng press lumpia. Dito lang sa yan, Gagger. Dito lang sa gaguklak yan, ha? Okay. Isa pa. Yung mga siyam na bumati sa akin dyan, taga-bigan, binabati ko sila. Hello! Mga kababayan ko naman, kaibigan mo naman. Ito naman. Ay! Nakalimutan ko si Mama Wing, Papa Bong pala last week na binati. Kaya pala, wala man lang guto. Pero binati mo sila sa Sir Bong, Ma'am Wing. Pasensya kasi busy tayo di ba? Saka si Jefferson King. Lahat ng lahat ng King, ha? Imagine nyo, nagkwento ako sa inyo. Birthday ng asawa ko kahapon. Alam mo kung ano hiningi sa akin? Isang diamond. At least binigyan ko naman. Diamond, baraha lang. Mamaya, malug kayo ng joke. Maraming kasabog sa joke. Kaya, huwag maglilipat ng channel. Siyempre, nandiyan pa rin yung isang kaibigan ko, si Chikwa. Chikwa 123. Pupel Saka si Fortune eh. Kaya Fortune. Pero ito si Fortune eh. Okay, lang nyo. Saka, ito si Chikwa 123. Shit ne. Siyempre, may isang ako dito, bisita dito from Dagupan, Pangasinan, si Miss Arian Fernandez. Yan. Yung pangalan tatay mo? Yung pangalan tatay mo? Dali lang. Yung tatay mo? Taga-Dagupan siya eh. Sino siya? Basta alam ko, gwapo yun, di mo yun Ay, kamukha. Gwapo daw. Gwapo? Sige na, gwapo pa tatay mo. Sige na. Okay, hindi ko na patatagal nito, ha. Yung mga taga-Guansun dyan, taga-motorcycle dyan, lahat kayo, taga-bigan. Pati yung mga pinagagutan ko na dyan. Ha? Dyan sa Sipang. Yung mga buti pala, ha. Kulang-kulang kasi inuwi ni Pupunte. Inuwi ni Chikwa 123. Kaya, hinsya na, ha? Okay. Naging yung bagay sa namin.
sa launching namin. Grabe, sa dami ng nag-comment sa Facebook. Kahit wala akong Facebook, nabasa ko rin yun. Diba? Maraming salamat po sa lahat na nanood ng relaunching namin. Mabuhay po kayo. Ginawa namin to hindi para sa amin, para sa inyo. Kaya, hindi ko nang patatagalin pa. Ito na, ang ginawa ng mga Gagger Boys ng, Fresh Like Doggy. Music! Fresh like Dougie. Fresh like Dougie. Fresh like Dougie. Fresh like Dougie. Okay. So ito na tayo ngayon. Ito ang unang step na gagawin namin, yung modern dance ng Fresh Like Doggy namin. Medyo mahirap siya, mahirap talaga to. Sana makasunod kayo. Sana makasunod kayo dahil mahirap talaga to. Mahirap, di ba? Mahirap itong gagawin naming step. Kaya unang step, tandaan nyo, ito ay modern step namin. Bagong step ng Fresh Like Doggy namin with the Gagger Boys. Unang step mahirap talaga to. Pero may mas mahirap pa sa susunod na gagawin namin. Mas mahirap talaga to. Sana makasunod talaga kayo. Okay? Sana lang. Dahil mahirap talaga. So, unang step, ito ang gagawin. Yung paa, yung tuhod, medyo i-bend ng konti. Hawakan. Kasi kanan to, kanan din yung panghawak dito sa baba ng... Hoy! Kailayan ng pantalon. Kailayan ng pantalon. Okay? Ganoon ka ng konti para makita ka sa camera. Okay? Yan na. Sundan nyo na. Guys, okay lang kayo dyan. Kanan, kanan, kanan. Okay, tapos 4 counts. 1, 2, 3, 4. Tapos pagkatapos niyan, sa kabila. Para makita ka. Ito ka ng konti. Yan. Magaling to nasa backup ko eh. Kaliwa naman, ito. Tapos dyan, medyo may build-up sa akin. Okay? 4 counts ulit. 4 na bilang. 1, 2, 3, 4. Then, go back to the first step. 1, 2, 3, 4. Para masakit lang yung balakang. Hawakan mo dito ng konti. Hawakan mo din dito. Kabila ulit. Okay? Kuha. Ang susunod na step, mas mahirap na naman to. Sana makasunod kayo. Nakuha nyo yun. Magaling kayo kung nakuha nyo yung unang step namin. Unang step ulit ay yung pangalawang step namin. Ito. Medyo may mahirap to. Medyo i-wave nyo yung kamay nyo. Konti ng pataas, pababa. Pataas, pababa. Kuha guys. Yeah. Kuha. Pataas, pababa. Pataas, pababa. Lang na. Okay? Kuha. Okay, pangatlong step. Ano yung pangatlong step kanina? Nawa natin. Ito, ang medyo mas mahirap naman to. Sana makasabay ulit kayo. Ito, ang gagawin namin. Ilagay yung isang braso, tapos medyo labas yung dila. Tapos ito, medyo king ka ng konti. Papunta dito. Tapos, sipa. Ganyan ulit. Ganito. Ikot. Sige. Yan. Ganun lang. Kahirap. Tapos, yung original na step ay gagawin namin medyo mas bago ng konti. Mas mahirap ng konti yung chorus na. Kasi mahirap talaga yung chorus eh. Sana yung napapanood nyo sa ibang step, yung original, mas gagandahan pa namin ng konti. Mas mahirap siya. Kaya sana na naman ulit makasunod kayo. Okay, ito na. Chorus na. Gagawin sa chorus. Press like doggy. Press like doggy. Press like doggy. Press like. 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 Press like lumpia. Press lumpia. Press lumpia. Press lumpia. At ang susunod na step namin, yung pinakamahirap, tinawag namin tong
Kibong-kibong step. Kibong step. Yan. Medyo mahirap talaga gawin ito eh. Sa totoo lang guys, ang hirap. Ilang taong kong pinag-isipan to, hindi pa nagawa yung Fresh Like Doggy na kanta eh. Nagawa na namin tong step na to. Sa amin nyo lang makikita ito. Okay, ito ang kibong-kibong step namin ng mga bagong Gagger Boys tulad ko. Okay, harap tayo sa likod para mas magandang view. Ito. Ay, magpakita yung kibong natin. Pakita mo yung kibong mo, ito. Ito yung kibong na tawagin namin ito eh. Tapos parang dog din yung stand mo. Pag ganito ha, dito oh. Yan. Tapos, parang aso lang. 1, 2, 3. Yan! Yan! Kuha mo! Ang galing mo talaga! Ang galing mo! Ang galing mo! So, simulan na natin lahat all over na step namin. So, sundan music! Fresh like Dougie. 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 Fresh like. Okay, take a look at my swagger. So on point, feeling sharp as a dagger. When it come to fresh look, homie, I'm a vet. Chain round my neck, make you haters upset. Bad boy like my homeboy Puffy. Skinny jeans on, feeling Fresh like Dougie. Game so ugly, but the flow so lovely. God on my side, so you lames can't touch me. Stones in my wrist, make you haters wanna freeze. Feeling so blessed that I just might sneeze. Not Wu-Tang, but I'm all about cream. So you ain't gotta guess why my favorite color green. Man, I got colors like a box of Fruit Loops. Don't know how to jerk, better watch YouTube. Do the reject in the middle of the mall. Steez on deck, make your girlfriend pause. Fresh like Dougie. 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 Fresh like Dougie West, this means I'm fresh. Summertime shawty made it bounce like a check. Retro fitted with a hint of finesse. I'm just doing what I do. Sorry for the mess up next while you getting waited on. Middle of the stage, finna get my jerk on. Shawty had the pants look like they painted on. Oh, you got aim? Please hit me later on. Yeah, I'm a jerk, that's exactly what I am. Full finger ring looking like the dope man. Sorry little man, that's just how the story goes. Your girl say I'm her daddy, but this ain't the Maury show. Cats on my arm, yeah, I'm all sleeved up. Everybody jerking cause I got 'em geeked up. Feeling like me, then you feeling like the biz. Dougie on point, fresh, that's what it is. Fresh like Dougie. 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 Fresh like